morning mga kaibigan. Magandang umaga sa inyong lahat. Mga kababayan ko mga Bicolano, marahin na sa inyong kapos. Yung mga kaibigan, dito na ako sa dagat. Dito na ako nag-intro kasi madilim pa kanina yung pag-alis ko. Eh, season ng habagat ngayon. Nagsaan ng mga alamang ngayon. Mga hunting tayo ngayon ng alamang. Gamit natin tong yung natin. Ito. Yung sudsud. Yan. Yan ang gamit natin, sudsud. Kaso hindi natin makita yung pangon kasi medyo malabo ang dagat ngayon. Kailangan natin pabanggain sa sa paa natin para tulakan natin itong sudsud. So yun mga kaibigan, samahan nyo ako. Yan. Gamit natin itong sudsud natin. Sana makakuha tayo. Shout out nga pala kay Alin Paul de Luna ng Naga City. At kay Sam Backyards ng Abuyog Sorsogon. At sa mga taga-eskwala kay Candy Oragon Official. At sa mga taga-Lungib and Manuel Piratero ng Lungib, Kasiguran Sorsogon. Shout out sa inyong lahat mga kaibigan. Tulak lang tayo. Oo. Meron. Kasi may ginipis. Pero may alamang. Alamang. Daming palit. Dito mahirapan tayo pagka ganito. Kasi daming ginipis. Makakatingin tayo. Daming ginipis. Angat mo tayo, angat. Yun. Alamang. Sus. Kaso napakaraming ginipis. Dito tayo lugi pagka ganito. Ayan. Napakaraming ginipis. At naman ito. Dami lamang. Meron sa bulsa, may nakapasok na sa bulsa. Kailangan natin iangat ito sa bangka para hindi tayo patihin. Bangka natin ito mga kaibigan. Kain palit!
natin sa unang tulak. So, tanggalan natin ng ano, nilipis yung ganda ng alamang. Ang ganda. Gusto natin to. Ay, patingin. Ganda ng alamang, oh. Sabi natin. Magamit ulit natin yung susunod. Na! Ayos! Hindi natin, oh. Unang tulak. Ah! Ayos mga kaibigan, unang tulak natin, oh. Ayun yung mga kasama natin nanguhuli ng ano, ng mga lamang din. Mga nakasiguran. Mate! Iyo, tahubas na! Ano, nakarami na? Mga ilang kilo na? Kanina ka pa ba? Apat pala? Ayos yan, makakarami din tayo yan. Maaga pa naman. Ay, mga kaibigan, maghahanap tayo ba? Kasi wala na sila dito kanina. Sabi rito, maghahanap pa tayo sa ibang lugar. Yung mga kaibigan, lipat tayo, lipat. Wala na lamang dito. Kaya isang kalsada tayo, napakarami naman. Ayun, oh. Ayun.
Pilihan uli natin, may jellyfish. Daming panit. Nangatin na ako. Uwi na tayo nito mga kaibigan. Tama na yung nakuha natin, mga 10 kilo lang. Lalako ko na lang yan, hindi ko na dadalhin sa palengke. Makati. Masyadong Makati. So yun, sa mga solid supporters dyan na laging nanonood, shout out sa inyong lahat. Sana'y lagi kayo nandyan mga kaibigan. Ito yung last natin ano. So tayo dito mga kaibigan. Uwi na tayo. Tama na to. Na tayo. Lagyan natin tong ano natin. Ikot natin. Tama na yan. Lagyan natin tong ano. Maganda sana kung walang ano, walang jellyfish. Eh pagka tinatina tayo, wala na. Uwi na talaga. Dahil pa sana ang alamang.
Ayan, uwi na tayo. So yun mga kaibigan, nandito na tayo sa tabi. Ito na yung nakuha natin, oh. Yan. Lapitan natin po, boy. Boy, ang dami na na. Jackpot kayo, boy. Yan mga kaibigan, yung huli na po, boy. Ang dami. Woo! Jackpot kayo. Ano, ano masasabi mo? Ha? Ano masasabi mo? Masabi ko, mapuputol. Baka mabali yung ano nyo, baskakan. Ikaw, Gardo, marami pa? Dami. Hindi ako mahuli ng ano. So yun mga kaibigan, dito tayo sa tabi, marami tayo nakuhang alamang. Uwi na tayo. Iha na ka lang yung baon namin. Iha na lang yung baon. Hindi nakain yung baon natin tinapay. Ito na rin sa atin. Lagay na lang natin yan dyan. Doon lang sa bahay kainin yan.